Bispungaldo Kabalen. Malyari mo na lang albendeng paborito mong programa kening CLTV 36 uli da rin ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, mantabe na ka Kenny. Magandang araw, Maya Payaldo. Naimbag nga aldaw mga Tarlakenyo. Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Tarlac sa pamamagitan ng ating cable partners. Concepcion Pay TV Network Incorporated Analog Channel 66. High-Tech Cable TV Incorporated Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Leal Cable TV Network Incorporated Analog Channel 36. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 66. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-basta maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. Oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya.
Mayapagat Panapon, Pampanga, magandang hapon Central Luzon at kayo ho ay nakatutok na naman sa 60 minutong mainit na balitaan ngayon hong araw ng Wednesday o Miyerkules, December 15. Nako, nakakinsin na ho. Kumusta na yung mga sumweldo dyan at yung mga nakatanggap ng kani-kanilang mga Christmas bonus. At syempre, kumusta ho kayo? I'm sure masaya ho yung ating mga kababayan at syempre para ho doon sa mga kapatid naman nating miyembro ng Simbahang Katolika ay maya-mayang gabi ho bukas ng madaling araw ay magsisimula na yung simbang gabi. At isa ho yan doon sa mga tradisyon sa matagal nang pinakaabangan ng ating mga kababayan dahil kung matatandaan ho ninyo noong 2020 panahon ng pandemya medyo mataas yung kaso talaga ng COVID-19 at limitado yung mga ganyang gawain. Pero ho ngayon, sa kasabay ho nitong pagbaba nga ng COVID-19 cases, lalo na ho dito sa ating lalawigang Pampanga at sa iba pang bahagi ng Central Luzon, ay unti-unti na rin ho inaasahan yung pagdagsa ho o yung pagpunta nitong ating mga mananampalataya dyan ho sa gaganaping misa o yung simbang gabi. At yan ho yung tinutukan ng ating kasamang si Marion Lozano. Maya-maya lamang ho, ihahatid namin din sa inyo yung mga detalye ng balitang yan. At syempre ho, ito, simulan na ho natin ang mainit na balitaan. At bagamat malamig yung panahon, balitaan na ho tayo. Kumusta ho? Doon sa mga nakatutok sa atin, samahan niyo ho kami dahil makakasama natin live ang ating mga reporters na si Rainiel Pawid at si Paulo G. Santos na nakatutok doon sa mga iba't ibang kaganapan ngayong araw. It's a busy day today for Pampanga. At dito ho sa Ciudad San Fernando, dahil may mga aktibidad na nangyayari kaliwat kanan. At batiin muna natin si Moises Liboon. Good afternoon. Shout out po Liboon Clan. Ayan, maraming salamat ho sa walang sawa ninyong pagtutok dito sa mga balitang hatid namin sa inyo. Ito ho, Giant Lantern Festival 2021. Handa nang magpasaya sa buong mundo. Ayan ho, yung alam naman natin, mangyayari ho yan bukas. Ganap na alas 5 ng hapon yung misa. At yung alas 6 naman ay ang simula ho nitong ating pagdiriwang o yung pagpapakitang gilas nitong mga parol nagawa ng ating mga kabaleng Fernandino. Dito naman ho sa Bataan at maging sa Pampanga, pinag-igting ho yung tinatawag na COVID-19 vaccine rollout dahil ho sa banta ng Omicron variant. At kani-kanina lamang ho ito, hindi masyadong magandang balita, mga kabalen, mga kariyon, kinumpirma ho ng ating kagawaran ng kalusugan ang 2 kaso ng Omicron variant dito ho sa Pilipinas. At mamaya ho, bibigyan namin yung detalye sa inyo. Ito naman, sa mga syudad naman sa Pampanga, partikular na yung Angeles City, City of San Fernando at yung Mabalacat City, nananatili ho sa single digit yung bilang ng aktibong kaso ng COVID-19. At magandang balita ho yan, naway hindi na rin umakyat pa doon sa double digit o triple digit. At may panahon pa nga na naging quadruple digit yan o libo. Yung bilangan ho ng mga aktibong kaso, pero ngayon single digit na lamang ho. Yung COVID situation sa mga lungsod na yan, ihahatid ho namin sa inyo maya-maya lamang. At ito ho, mainit na usapin. Trending ngayon, ito hong issue, kaugnay ho ng pagpapalit ng disenyo ng 1,000 peso bill. Yan ho, mga kabalen, mga kariyan. I'm sure alam niyo ho niyan, lalo na ngayon na tumanggap ho kayo ng bonus, alam niyo kung sino yung mga muka na nandyan sa 1,000 peso bill. Pero ito hong bagong disenyo na inilabas ng ating Bangko Sentral ng Pilipinas ay inulan ng batikos dahil yung hong mga bayani, ang isa ho dyan o dalawa dyan, ating mga karehiyon, isa kabalen natin, Jose Abad Santos at syempre si General Vicente Lim naman ng Bataan, ang nariyan at si Jose Falianes Escoda, pinalitan ho ng Agila. At according ho sa isang Kapampangan storyan sa katauhan po ni Sir Roby Tantinco, ang Executive Director ng Center for Kapampangan Studies, hindi raw magandang sa kanyang opinion, wag dapat na gawin yan, wag dapat ituloy dahil mahalaga na alam ng taong bayan yung sakripisyo at yung ginawa ng ating mga martir na bayani, lalong-lalo na yung ating kabale Jose Abad Santos, na nagbuwis mismo ng kanyang buhay alang-alang ho sa kasarinlan. Yan ho yung ating maririnig mamaya mula ho dun sa balita naman ni Kuyang Paulo G. Santos. Kabalen, simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Ito, nanonood din ho sa atin si Carmen Castro mula ho sa Concepcion, Tarlac. Maraming salamat ho, Ma'am Carmen Castro. Good afternoon. Ayan.
Thank you so much po sa inyong walang sawang pagtutok sa ating mga programa. Eto, silipin ho natin live ngayon yung nangyayari mula dyan sa may Robinson Star Mills, Pampanga, dito sa syudad ng San Fernando, yung paghahanda na ginagawa para sa pinakaaabangang Giant Lantern Festival 2021. At makakasama natin ang ating reporter na si Rainiel Pawid na pansamantalang sumilong muna dahil kanina nandyan nga at malakas ang sikat ng araw at ngayon naman malakas yung hangin. Rainiel, kumusta yung preparasyon ng ating city government at syempre yung mga stakeholders din at miyembro ng Giant Lantern Festival Foundation para sa malaking event na gaganapin bukas? Rainiel, nakamute ka pa. Ayan. Yes, no, Kuya Justin, tama ka nga dyan. Gaya ng mainit na panahon ay mainit na rin yung pagtanggap nito ating mga kabalin dito nga sa Giant Lantern Festival 2021. At yung mga nabanggit mo na mga stakeholder at yung city government na nagpe-prepara ngayon, all set na sila at patuloy nga doon sa polishing na lang ng ilang mga minor na gagamitin para bukas, gaya na lamang nung mga upuan at yung ilang mga technicalities or yung dun sa mga ilalagay pa. At actually kanina bago tayo magsimula, dumating na rin dyan yung LED LED truck. Ito yung gagamitin naman ng CLTV News team at iikot para sa magbigay, ipa-flash dito yung ilan sa mga update na mangyayari pa bukas. Pero kanina nakita na rin natin sa ating pagbisita na nakahanda na yung 7 naglalakihang parol para nga bukas. At linawin natin, Kuya Justin, sa 2 sunod na taon ay hindi po magkakaroon ng competition kung hindi isang exhibition lamang. Ito ay hinahandog na rin ng mga gumawa ng mga naglalakihang parol para po sa pagbangon natin dito sa COVID-19 pandemic at lalong-lalo na doon sa mga pandemic frontliner na nagpapakahirap nga for almost 2 years. Kuya Justin. Rainiel, maraming nagtatanong, pwede ba silang magpunta bukas para makanood nitong ating liga? Yung may mga pre-registration at yung mga may vaccination card. Pero worry not dahil sa ating mga kababayan all over the Philippines ay from December 17 hanggang January 2 ay maaari pa rin po kayong bumisita sa Robinson Star Mills para nga doon sa nightly presentation. At para po doon sa pre-registration, at inuulit po natin, kailangan mga fully vaccinated yung pupunta or yung pwedeng manood via drive-thru. Kailangan lamang po bumisita sa www.giantlanterns.com. Inuulit ko po, www.giantlanterns.com. Diyan po ang official website na ibinigay sa atin ng City Government of San Fernando. At ayun nga, Kuya Justin, inaabisuhan din yung lahat na kung hindi man makapunta physically dahil nga kahit na lumuluwag na yung restriction ay nag-iingat pa rin tayo, ay maaari nyo po itong mapanood sa CLTV 36 sa Facebook at sa Free TV. At ganoon din po sa Robinson Star Mills FB page at maging sa City Tourism Office FB page at sa City of San Fernando FB page. Kuya Justin. Oo. Siguro, Rainiel, maganda. Silipin din natin itong live na nangyayari. Ayan, baka pwede nating ipakita sa ating manonood itong live na kuha ng ating mga kasamahan na nasa ground ngayon. Dyan ho sa may Robinson Star Mills. Para naman kahit papaano, maramdaman nyo na yung excitement. Alam mo kasi, Rainiel, ikaw, taga-Bataan ka, pero alam ko, malapit din sa puso mo ang Pampanga. Ako bilang isa hong tunay na Kapampangan at lumaki dito sa syudad ng San Fernando, ay iba ho talaga yung saya na nadarama pag nakikita natin yung mga malalaking parol. Naalala ko ho nun yung sa may Barangay Del Pilar, yung gawaan nila ng parol, sa may malapit ho sa tulay yun dinadaanan. Every time nadadaan ho kami ng Burmans doon, nakikita nyo, nakatakip pa. So yung alam niyo yung sorpresa ba na parang inaabangan mong ma-unveil itong parol na ito. At it never gets old kahit ho ngayong may edad na tayo, ganyan pa rin. Yung mga giant lanterns na yan ho talaga yung isa doon sa mga sumisimbolo ng Kapaskuhan at hindi lang Kapaskuhan halos kahit yung pagkakaisa ng mga kababayan natin. Alam mo, Rainiel, mabahagi lang natin sa ating mga manonood
ang ating kasamang si Marion Lozano, dinutukan niya itong kada barangay, no, na makikilahok dyan sa may Giant Lantern Festival. 7 barangay ho yan, at karamihan ho ng kanilang mga sinasabi, no, yung bagamat may pandemya, hindi pa rin ika nga namamatay yung kanilang diwa ng Kapaskuhan, lalong-lalo na tuwing bubuo sila ng parol. Ang magagandang kwento ho dyan, yung bayanihan ng komunidad. Minsan may mga nagdo-donate na bumbilya, o di kaya naman yung mag-aabot lang ng maiinom dun sa mga lantern makers, no? O di kaya pamerienda sa mga lantern makers. Naku, napakagandang napakagandang ang tawag dito, aktibidad sa komunidad, ano? Yan ho yung mga nakasanayan ng ating mga kababayan, at syempre ho, hindi mawawala diyan yung masaya na asaran, no, nung mga magkakabarangay o magkakabilang barangay. Dahil halimbawa, kung may mga barkada ho kayo, lalo na ako syempre lumaki ho ako sa may barangay San Nicolas nung araw, ano, at yung mga kaibigan ko taga San Jose, ayan, magkakaasaran na talagang ligdigan. Yun yung ibig sabihin, pagalingan ho, pagandahan, no? Yan ho yung inaabangan ng ating mga kababayan. Ayan, gaya na lamang ni Ma'am Carmen Castro. Ayan, stay safe po and advance Merry Christmas, Pampanga. Ayan, maraming salamat ho, ma'am. At dyan ho sa Tarlac, alam naman namin yung mga Belen naman, no, yung ating pinagmamalaki dyan sa rehiyon. At yun hong nabanggit ni Rainiel, ulitin lamang ho natin, December 16, wala hong pinahihintulutan na live audience, no? Diyan ho sa may Robinson Star Mills. Ang tanging nandyan lamang ho yung mga ika nga involved doon sa aktibidad, ano? Yung mga, of course, yung mga lantern makers, yung mga rotor operators, at lahat yung mga barangay na kasali na ika nga may direktang kinalaman sa pagdaraos ho nitong ating Giant Lantern Festival. Pero doon sa pagdating ho ng December 17, ay pwede na ho kayong mag-register. Yan ho yung pinapakita namin kanina sa inyong screen. Screenshot nyo na ho. Kung kayo ay nanonood gamit ang mobile phone, o di kaya naman pakisulat na, tandaan nyo na. Ito ho yung www.giantlanterns.com. At dito kayo pwedeng magparehistro para makakuha ng ika nga yung booking, para makanood ng live dyan sa may Robinson Star Mills. Simula ho yan sa araw ng Biyernes, December 17. Rainiel, ito alam naman natin, medyo lumalakas yung hangin. Ito, may bagyong pumasok sa Pilipinas, no? Directly, wala pa naman sa atin, sa Pampanga, at patuloy tayo makikibalita rin kay Kuyang Manny Esguerra naman ng Pag-asa. Pero ano yung mga safety measures, no? At ano yung mga plan A, plan B? Meron ba yung ginawa yung ating Giant Lantern Festival Committee para paghandaan kung sakali man na umulan, o di kaya naman alam mo na, yung init ng panahon pabago-bago rin, ano yung pwede pa nilang gawin para dito? Kuyang Justin, yan nga, no, magandang tanong yan para sa preparasyon dito sa pabago-bagong panahon. At nakausap natin yung City Tourism Officer na si Ms. Jane Pangilinan, at movable naman itong mga lanterns, no, yung naglalaki ang parol. At if ever man ay kung hindi naman ganun kalakasan, ay may mga water resistant yan na mga pantakip, no? At kung hindi man ay may isang lugar na pwedeng dalhin para isilong muna itong mga naglalaki ang parol. Pero over the past decades, Kuyang Justin, based from dun na rin sa mga history na kinover natin, no, mabuti naman yung nagiging panahon, no. Sabi nga nila, the universe aligned din para bigyan tayo ng isang magandang panahon dun nga sa nightly show. Dahil kung nakikita natin, from the past years, from December 17 hanggang sa Three Kings, January 6, ay nagiging maayos yung lagay ng panahon. So this time, siguro bago i-check na rin natin sa Pag-asa, no, kung ano nga ba yung magiging lagay ng panahon. And sa kanina, nung last na check natin yung Pag-asa Weather Bulletin, ang bagyo ay going dito sa bahagi ng Mindanao. So medyo malayo-layo, pero hindi tayo nagpapakakampante dyan, Kuya Justin. Ayan, magandang balita ho yan. At totoo yung sinasabi mo rin, taon-taon, na para bang ika nga, blessing ng Panginoon, yung hindi mo nauulan habang nagdadaos tayo ng Giant Lantern. May mga pagkakataon na umambon, mahina, pero hindi naman yung ganon kalakasan. Ito, may nag-message, may nagkomento sa ating Facebook Live, si Mercy Dizon Santos. Ayan, pinsan ko yung gumagawa ng Giant Lantern na palaging panalo. Aba, ma'am, congratulations sa pinsan niya. Sino ba yan? Para maabangan ho natin yung kanilang entry this year. Ito,
yan yung sinasabi ko sa iyo, Rainiel, no? Kahit sa Facebook comment, talagang ligligan, nagpapasiklaban ho tayo. At yan ho yung isa doon sa mga masayang pangyayari nga na inaabangan ng ating mga kababayan sa Giant Lantern. Pero Rainiel, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, no, sino yung 7 barangay na kailangan nilang abangan sa darating na bukas, no? Sino yung abangan nila bukas? At balita ko, meron diyan yung mga matagal na rin sumasali, mga long time champion, ano? Sige. Kuya Justin, no, para sa 7 barangay na magkakaroon nga doon sa parang tawagin na nating friendly competition o friendly presentation bukas sa Ligligang Parol. Kasama dyan ang Santa Lucia, San Juan, Telebastagan, Calulut, Bulaon, San Nicolas at Santo Niño. At yung ilan sa mga yan, Kuya Justin, yun nga, gaya na nabanggit mo, ay mga ilang Hall of Famer na rin, no? At magkakamag-anak, no, by blood talaga yung ilan sa mga gumagawa niyan. At gaya nga rin ang nasabi mo kanina, naging magkakamag-anak na rin dahil sa buyuan at sa pakikipagpagalingan taon-taon kung ano nga bang disenyo yung kanilang ipakikita sa buong mundo para bukas sa Ligligang Parol. Kuya Justin. Ayan mga kariyon, abangan ho ninyo yung Giant Lantern Festival. Ayan, pinakikita ho natin. Yung napapanood nyo ngayon, live nakuha ngayon, dyan sa may Robinson Star Mills, Pampanga, doon ho sa may likod, yung parking area doon sa likod, dyan ho dinadaos o ginagawa itong Giant Lantern Festival taon-taon. At ito ho, ipapalabas ho dito yan live sa CLTV sa ating cable partners, 39 cable partners, maging sa Free TV Channel 36 at nationwide. Kahit ho yung mga nasa Maynila o nasa Mindanao ay pwede ho kayong tumutok sa Signal Channel 115. At syempre, hindi ho mawawala yung ating live streaming sa ating Facebook pages, no, CLTV 36 and CLTV News. At syempre ho, kariyon, magsisimula ho yan alas 5 ng hapon, isang misa ho ang pangungunahan ni Archbishop Laurentino Lavarias ng Diocese of San Fernando. At pagkatapos po nun ay alas 6, tuloy-tuloy na tayo doon sa kasiyahan na hatid sa atin ng mga naglalakihang parol. Alam niyo, once a year lamang ho ito. At ika nga, no, sa dami-dami ng problemang dala sa atin ng COVID-19 pandemic, ay maganda naman na paminsan-minsan, ika nga, ay tayo mag-relax. At ito ho yung pagkakataon na hinihintay natin. Yung diwa ng Pasko, diwa ng kapanganakan ni Jesucristo at syempre, itong pagkakaisa ng komunidad sa pamamagitan ng papapakita o paggawa ng mga naglalakihang parol. Maraming salamat, Rainiel Pawit, sa iyong ulat. Bukas, asahan namin yung iyong mga live update, oras-oras, kaugnay ng Giant Lantern Festival dahil marami sa ating mga kababayan ang talagang excited, lalo't hindi sila makapunta dyan sa main venue, no, bukas. Pero ito nga ho, gaya ng nabanggit, December 17 onwards, pwede na ho kayong mag-pre-register sa www.giantlanterns.com. Maraming salamat, Rainiel Pawid. Kabalen, sa ating pagbabalik, pag-usapan naman ho natin, ito hong pagpasok ng Omicron variant. 2 kaso ho yan. Naku, inanunsyo ho yan ng ating kagawaran ng kalusugan. At syempre, marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang programang ito ay hatid sa inyo ng I kinda like
programang ito ay hatid sa inyo ng Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, mga kabalen, mga karihon. Hindi po magandang balita yung aming susunod na ihahatid sa inyo. Kinumpirma ng Department of Health na na-detect na sa Pilipinas ang COVID-19 Omicron variant mula sa 2 biyahero na dumating sa bansa galing Japan at Nigeria. Sa pahayag ng DOH, dito lamang Miyerkules o ngayong araw, 2 imported cases ng Omicron na tinuturing na variant of concern ang natukoy ng University of the Philippines, Philippine Genome Center at ng University of the Philippines National Institute of Health mula sa 48 samples na na-sequence nito Martes. Ang isa raw ay returning overseas Filipino na dumating sa bansa mula sa Japan noong December 1 sakay yung Philippine Airlines flight PR0427. Ang sample naman ay kinolekta noong December 5. Ang resulta ay inirelease noong December 7 at noong araw ding iyon ay dinala na sa isolation facility itong pasyente. Ayon naman sa DOH, asymptomatic daw ito, ngunit nang dumating sa bansa ay may sintomas na gaya ng ubo at sipon. At ang isang kaso naman ay yung Nigerian national na dumating mula Nigeria nito lamang November 30, sakay naman ng Oman Air Flight number WY843. Kinuhanan ito ng sample noong December 6 at December 7, lumabas ang resulta. Kagad din namang inadmit sa isolation facility ng araw na iyon at asymptomatic naman ang naturang pasyente. Ayon sa Health Undersecretary Rosario Vergere, ang isa sa kanila ay fully vaccinated habang hindi pa nababakunahan. Ang isa sa ngayon ay sinisikap ng DOH na matunton lahat ng close contact ng 2 nagpositibo. Bine-verify na rin daw ang health status ng ibang pasaherong nakasabay ng 2 kung may nagpositibo ba sa COVID-19 o nagkasintomas ang mga ito pagdating sa bansa. Umapila naman ang Department of Health sa lahat ng mga pasahero ng Philippine Airlines flight number PR0427. Ulitin ko, Philippine Airlines flight number PR0427 mula Japan noong December 1 at Oman Air Flight number WY843 noong November 30 naman na tumawag sa kanilang hotline na 02-894-26843 or 1555 para makipag-ugnayan sa mga o kaya naman ay makipag-ugnayan sa mga local government units. Banggitin ko ulit yung mga numero kung kayo ay bumiyahe at sumakay sa Philippine Airlines flight number PR0427 na galing ng Japan noong December 1 at kung galing namang Nigeria, itong Oman Air Flight number WY843 noong November 30, tumawag kayo sa hotline 02-894-26843 o di kaya naman ay 1555 o di kaya naman ay makipag-ugnayan sa inyong local government units. Ayan mga kariyan, nakita natin, yan yung anunsyo ng Department of Health kanina-kaninang umaga lamang. Sa bundong ito, silipin naman natin yung kaganapan dyan sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Dito kung saan nagtitipon ito mga supporters ni Vice President and Presidential Aspirant Leni Robredo at ni Vice Presidential Aspirant Senator Kiko Pangilinan dyan sa may syudad ng San Fernando, San Isidro, yung barangay San Isidro, kung saan yung headquarters ng team Leni at Kiko. At inaasahan anumang oras, ngayong hapon, darating dyan ang Vice Presidente kasama si Senator Pangilinan para naman kaharapin ito kanilang mga taga-supporters na kanina pa lamang maaga nang nagtipon para magpakita nga ng kanilang pagsuporta at pagbibigay ng kanilang yung tawag dito, welcoming, yung pagtanggap, mainit na pagtanggap dito sa mga kandidatong si Vice President Leni Robredo at si Senator Pangilinan. Makakasama natin live mula dyan sa may San Isidro, City of San Fernando, Pampanga, sa headquarters ng Leni Kiko team, si Paulo G. Santos. Kuyang Paulo, kumusta?
At kaninang nadaan tayo dyan, talagang mahaba yung pila ng mga sasakyan. At kahit saan ka tumingin, maraming naka-pink. Kumusta? Kumusta yung sitwasyon dyan? Nakamute ka pa, Kuyang Paulo. Ayan. Kuyang Paulo, nakamute ka lang. Nakamute. Yan. Ayan, Kuya Justin, dito po sa aming pong coverage ngayon, nakatayo ako, Kuya Justin, dito sa malapit sa MacArthur Highway, tapat ito ng San Miguel Corporation, na sa mga oras na to, Kuya Justin, gaya na binabanggit mo, yung heavy traffic ay nararanasan itong ating mga motorista na pag-uwi naman ng downtown. Gayon na rin dito yung mga motorista na papunta naman ng Angeles City. Dahil na rin yan, Kuya Justin, dito sa pagdagsa. Ditong mga kakamping mo, itong aking likuran, papakita ko lang din kung paano yung security measure na ipinatupad dito. Dahil doon, sa loob, Kuya Justin, makikita mo, dyan na nakaposisyon at sinisikap nitong CPOSCO na kahit na itong political activity na to ay may patupad itong health and security protocol, Kuya Justin, yung physical distancing. Katabi ko rin dito, Kuya Justin, si Kuyang Louie Clemente, para mabanggit na rin, mapaalalahanan dito sa ating mga kababayan na kakamping papunta dito sa San Isidro kung paano yung protocol. Live tayo. Si Kuya Justin, Kuya Louie, ayan. Kung saan kondisyon, yung traffic natin. Ito, medyo kontrolado po natin dahil well-coordinated naman po yung activity. Magandang araw, Sir Justin. Sir Louie, opo. Gano'ng kadami ho yung mga nakadeploy ngayon? Yung PNP. Yung mga naka-deploy daw na tauhan natin dito sa mga pre-position area. Actually, kompleto ho tayo. Meron ho tayong naka-deploy na mula sa CPOSCO at meron din ho sa hanay ng PNP. Kasi ito naman po activity ito ay dumaan po sa ating IMC at humingi naman ho sila ng permit. Kaya sinisiguro lang ho natin na matutunod ho yung kasalukuyan nating pinapatupad na ICF protocol. Okay, maraming salamat Kuyang Louie. Alam namin, busy ho kayo dyan sa hindi lamang dyan at sa marami pang bagay na pagbabantay ng kaayusan ho ng ating syudad. Maraming salamat ho. Kuyang Paulo, baka pwede mong iikot itong ating mga manonood. Nagtatanong yung ating mga kababayan, ano ba yung sitwasyon dyan at kung sila ba ay pupunta, paano ba yung dadaanan nilang proseso o ano yung kanilang aabutan dahil may mga gustong makakita ating Vice President Robredo Ayan, sakto, Kuya Justin, nandito rin yung Chief of Police ng Ciudad de San Fernando, si Colonel John Clark, para dun ho sa mga pagtutungo ho dito sa political activity na to, yung security measure, Colonel Clark, papaano daw yung mga magtatangkapan na pupunta dito sa mismong nagaganap ngayon na political activity ng mga kakamping. Opo, pwede naman po silang pumunta as long na i-observe po natin yung basic health protocols na pinapatupad po natin. Ayan. Kuya Justin. Kuya Paolo, baka pwede mong ipakita yung dyan sa may loob ng Maraming salamat Colonel John Clark doon sa inyo pong impormasyon at syempre sa inyong pagbabantay sa kaayusan ng ating lungsod, Ciudad San Fernando. Alam mo yan, si Colonel Clark, matagal na nating nakakapanayam, masipag Ito, Kuya Justin, naglalakad na ngayon ako at kitang-kita mo, itong dami ng mga naka-pink, itong kakamping. Merong itinayo dito, Kuya Justin, na isang entablado na mula sa iba't ibang distrito ng Pampanga ay sinikap nila na magtungo dito sa headquarters na maya-maya ay bubuksan na. At nakikita nga natin, Kuya Justin, mula sa mga kabataan, mga volunteer. Ayan.
Kuyang Paulo, anong oras daw inaasahan na darating ang Vice President Robredo at si Senator Pangilinan dyan sa kanilang headquarters sa Pampanga? Kuya Justin, yan din ang ating gustong malaman. Kasi pinabanggit ni Among Edpanillo, yung mga aktibidades pa, si VP Lenny na pinuntahan. At wala dito sa isang eskwelahan, sunod na sa Fernando, Pampanga, ay nakatakda din itong salubungin, itong ilang kanyang mga supporters. Pero hindi na rin makapaghintay itong ating mga kababayan nito, yung mga kakampi. Kanya-kanyang paraan na pagbibigay suporta at inaasahan daw nila Justin na madaragdagan pa itong mga headquarters na simula pa lang daw ito, Kuya Justin. Dahil sa dami nitong mga nagtataas ng kamay at nag-volunteer, nakikita-kita nila, Kuya Justin, marami pa daw silang mai-influensyahan, lalong-lalo na itong pagpapakalat ng impormasyon hinggil dito sa kanyang mga plataforma ng gobyerno at tindig sa mga issue na talagang napapanahon para mapag-usapan sa kada komunidad dito sa ating bansa. Kuya Justin. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Hindi ko na patatagalin kasi maingay dyan sa inyo at talagang marami yung mga dumalo. Nandyan hindi magkamayaw yung sigawan. Pero sa pagkakaalam ho natin mga kareyon, mga kabalin, ang nabanggit nga ho ni Among Ed Panlilio kahapon mga bandang alas 5:30 o alas 6 ay darating dyan ang ating ikalawang Pangulo para naman pasinayaan nga itong inauguration ng kanilang headquarters na binuuho ng mga volunteers mula sa iba't ibang dako at iba't ibang sektor ng Pampanga. Yes, Paulo G. Kuya Justin, kasama ko din si Mayor Edsa, na yan, kararating pa lang dito. At naka-blue ka yata ngayon, pero meron ka. May ribbon, hindi nakalimutan yung pink. Yung puso natin. Yung puso. Kumusta ho? Itong headquarters ho na ito, may aasahan pa kami na dito ho sa inyong pagsuporta ay meron hong maisisilang pa na headquarters dito ho sa Luzon na San Fernando. This is a good start. Hindi pa nag-uumpisa ang kampanya. Meron na mga voluntaryo nag-aambag ng mga headquarters, alam mo naman kay Lenny, voluntaryo mula sa puso. Pero ito hong nakikita ho natin ngayon na salubong ho ng tao ng yung mga Kapampangan. Kumusta ho? Nadaragdagan pa ho ba? At sino hong sektor ang gusto ho ninyong pakitunguhan na mapalakas pa, lalo na ho dito ho sa inyong distrito? Well, dito, si Lenny bilang pagtanggap sa yung hamon, ay tungo sa pagkakaisa. So, unti-unti, ang mga kababayan natin ay voluntaryong nakikiisa sa pangunguna ni Lenny na laban ng bayan at tunay na pagbabago, tunay na pag-asa. Yun ang so we expect na nakita natin noon na sa survey number 5, number 6. Ngayon, unti-unti maakyat na. Halos siya na pumapangalawa kung pagsama-samahin mo yung survey. So, ang ibig sabihin niya, nakikita siyempre mga tao, ang inaanalyze pag-asa. Dito may pag-asa. Okay. Pero kung ba kami asahan pa na dito sa pagkikayat nyo rin, tungkol sa mga, well, Justin, alam naman natin na ilan dito sa mga local political leader nagpapayag ng pagbabalik sa Liberal Party. Gusto din natin kuhanan ng kurso si Mayor Edsa. Kung kayo ba may pinupuntirya din ng mga ating kaalyado sa Liberal Party na ngayon welcome na welcome. Well, put na muna at pagkakaisa muna kay Lenny. Okay. Para hindi komplikado, sila rin ang
para kay Ayan, medyo nawawala, Kuyang Paulo, yung inyong signal. Mga kabalen, mga karehiyon, ayan, sa puntong ito, babalikan na lang ho natin maya-maya si Kuyang Paulo G. Santos na nakatutok. Inyong nakita, si Mayor Edwin Santiago ng City of San Fernando, Pampanga, present din ho at dumalo dyan ho sa pagtitipon ng mga taga-suporta ni Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo at ating Vice Presidential Aspirant naman, Senator Kiko Pangilinan, ay yung pagbubukas ng kanilang headquarters sa may barangay San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. At yung binabanggit kanina ni Mayor Edsa ay yung laban ni Leni, laban daw ng bayan dahil ito daw ay according sa ating alkalde, ay nakikita yung pag-asa, no? At yung pinagmulan naman sa survey ay nagsimula sa pang-5 hanggang sa paangat ng paangat. Ito ho yung binanggit ni Mayor Edwin Santiago ng Siyudad San Fernando. At yun ho, present ho siya at nakasuot pa ng pink na ribbon at buo ang suporta ho dyan sa kandidatura ng Tambalang, Leni at Kiko. Mga kabalen, marami pong balita ang aming ihahatid sa inyo mamayang 6:00 ng gabi sa CLTV News kasama si Jennifer Salenga. At ako ho ay magpapaalam na sa inyo. Ako si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang programang ito ay hatid sa inyo ng